Hello everyone! Welcome back po muli sa aking channel. Ang reseping i-share ko sa inyo ngayon, magluluto ako ng bulalo. At eto yung mga kailangan nating ingredients para sa recipe na to. 2 slice na pang bulalo na part ng baka. At kung sakali pala na gusto nyong damihan yung bulalo recipe nyo, pwede kayong mag-add ng beef. So, nasa inyo na yon. 2 medium size ng sibuyas, hiniwa ko siya ng malalaki. Pwede rin kayong gumamit nito ng white onion. 1/2 tablespoon ng paminta na buo. 2 perasong star anise. Gagamit din ako dito ng 1½ tablespoon ng patis. Pwede rin kayong gumamit dito ng asin kung wala kayong patis or kung ayaw nyo ng patis. At para naman sa additional nating pampalasa, gagamit ako dito ng beef knorr cube, 1 piraso. At 1 pirasong mais, bali pinutol-putol ko lang po ito. Green beans, pitchay at saka Chinese cabbage. Ito yung ginagamit ko, pero pwede kayong gumamit ng repolyo kung ayaw nyo nito. Gagamit rin tayo dito ng 9 cups ng tubig para sa pagpalambot ng ating beef. So, ayan, eto na lahat yung mga kailangan nating ingredients. At ngayon, mag-umpisa na tayo sa pagluto. Unahin natin ang pagpakulo ng ating tubig. Ilagay na natin dito yung ating beef. At isunod ko paglagay yung sibuyas, pati na rin yung pamintang buo. Ayan, ngayon tatakpan ko na muna to, antayin ko siyang kumulo. Ilagay ko na rin dito yung patis. Takpan ko na siya ulit at palambutin natin ito ng 1 oras at kalahati. Bali 30 minutes sa medium heat at 1 hour naman sa low heat. At habang pinapalambot natin yung ating beef, linisin muna natin yung ating mga veggies. Magkuha lang ako dito ng konti, hindi ko siya uubusin. Kasi magdadagdag pa ako dito ng pitchay, kaya ito, sapat na ito. Etong mais naman, may iksi lang yung putol ko dito para hindi siya mahirap kainin. Ayan, ganyan. Pagkaraan ng 30 minutes na pagpalambot sa medium heat, ilalagay na muna natin yung beef knorr cube at saka yung star anise. Binaligtad ko rin ang beef. Pagkabaligtad sa beef, takpan natin to ulit tapos ilipat natin yung apoy sa low heat at palambutin natin ito ng 1 hour. Pagkatapos natin itong mapalambot ng 1½ oras, bali 30 minutes sa medium heat at 1 hour naman sa low heat. Ngayon, ilalagay ko na yung mais.
Pagkalagay sa ating mais, takpan muna natin to at lutuin muna natin siya ng mga 7 minutes gamit pa rin ang low heat. At 3 minutes bago matapos ang 7 minutes, ilagay ko na rin dito yung green beans. Pati na rin yung pitchay at saka yung Chinese cabbage. Ilagay na rin natin. Takpan ko na muna to ulit at lutuin siya ng 3 minutes. After ng 3 minutes, turn off na natin yung apoy kasi luto na ito. Ayan, eto na po yung ating bulalo recipe. At sa lahat pala ng mga viewers dito sa aking channel, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, naku mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell sa katabi ng subscription para every time na mayroon akong mga bagong upload na mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!